Kaya paldo kaya kayo mga boss. Yan. Kini Alben tayo ba po? Kaya kayang gawan karang buko nga rin ni mga boss. Uray ni peso ka na lang. Gawa nung tinaparang buko mga boss. What? Ayun, ingat na ning tarangkaan. Bossing. Yan na, madyarin no siguro kanina rin eh. Tinalip na ning meto mo. Yan na. Busok-busok yo. Yan, kapali na datang mga boss. Haliwa iba po. Yan, masukin kayong buko. O ini, bukla na ni siguro kanini. Ano? Bikla na nipin, boss. Yan, bukla ning sabo. Yan na, kebit niya kamako. O ini, di na niyatang na nini, toyo. Chocolate. Gago! Ay ni, batirul. Chocolating batirul, mga bossing. Yan, oh. Di na niya pangibo na kayang gawa ng papa. O ini, kewan ninitang puti. Dinapok na kitang trash bag. O ini, dinapok na nakinitang kai, batirul. Sa kapanan na siguro kayo ni mga bossing, tsaka na din ng gatas. Condense yata ini, medyo marayo eh. O yan, dinabi na nitang ibon. Yan, nagawa na kaya. O tsanap, igogogogo na po. Aro, ito, ikulay na mo puti. Nakikiwani na ito. Yan, natikpan na pa si Bayo. Ay ni, may mukulat na naman lahat o. Ano kayang brat ni? Ya, bilos na ganing piduka na ngayon. Mangkok yata ni bato. Ba, dudurugan ng gatas niya, ba? Durugan ng sabo. Yan, kabit na kitang panakal no, ini. Kabit na nakaring, rin eh, pangawang yelo. Parimlano siguro. Kabit na kirep. Ba, may bayay siyo. Bilos ng pasibayo. Luwakan talaga ba? Pwede mong tinakal, bilos mo na eh. Ay niya, dapat ng plastic. Sinod na, bakit ang mag-ukse siguro na eh. Ayan. Ba, may baya, pinisipin na perim lang, pinali na naman. Ayan, pabukal natin pa si Bayo. O ini, nagluto yung sago, liwala pa mong kulera sago na ha. Ayan, anyway, negosyo mo ba? O ini, naning house ka rin eh. Bahala na kayo na, house yung karang makitingaran. Ayan, penatad na lang. Tsaka no, pigogogogo rin no. Takalanan lang. Saan ka paano no kayong baso? Aluwa-luwa tayong sakap ng bapo. Tendano. O yan no. Kaya nga. Bilos na ni Chay. Tampik kasakita na sa bubuko. Yun. Kapagal na sa bubuko ngayon, bap. Ay di. Ba, nanong gawa na karang marikaya kanini. Magkasaki po mo. Yata kasyo. Yan no. Gawa na karang mari. Tila pumuhatang pala mading mari, no? Yeah. Pendal da ka na rin mari. Kalungs na rin mari, ne ba? Ayan. Gawa ng toppings. Ini. Serve na niya siguro kanina. Yan, Pasubok na niya kayang nangaus kanini. Bahala na kayo.